sa Baras. Mega mega shoutout po sa dyan, sa YouTube channel po tayo naka-live. Oh. Baras lang. Baras. Kapatid nyo. Antipulo. Yung kapatid nyo. Yung anak ko sa Antipulo. Mega shoutout. Si Roel sa Baras. Kayo, Nay. Shoutout po sa mga anak ko, kay Mary Grace, kay Won, kay Roel, kay Bibi po, at saka kay James. Okay na yung paa nyo, Tay? Yung sakit pa mo. Konti na lang. Hindi katulad kanina. Kayo, Nay. Okay na po. Wala na sakit. Wala na po. Importante, gumana yung pakiramdam nyo. Nakakatayo na kayo. Malaking bagay yan. Hindi naman tayo magkakakilala. Kahit pa paano binigyan. Huwag nyo na banggitin kasi naka-live tayo sa YouTube channel ako. Huwag nyo na banggitin yung pinagdamutan nyo. Importante, ginawa niya pa rin yung effort niya. Ginawa niya pa rin kahit malaki, ginawa niya pa rin yung trabaho niya. Pero talagang hindi yan magagawa dahil iba taktika niyan. Dulas yan. Wala na mahalong sanip yan. Physical taga nalaglag yan. Sige. Ingat na kayo. Salamat ha. Okay, shoutout mo asawa mo. Hindi mo sinashoutout asawa mo? Asawa mo? Anong pangalan niya? Ikaw, te. Asawa mo? Taga saan din kayo? Taga doon din kayo? San Jose, Bulacan. Taga San Jose, Bulacan. Ito? Bulacan. Kano? Ano nyo sila? Magpapagamot din kayo? Kayo na ba yung nakasunod? Akala ko sila lang. Okay na yan, kuya. Ang ulitin ko sa'yo, ha? Huwag mong pupersahin yan. Kasi ang buto natin, natanggal yan. Practice lang ang lakad niyan. Mga 3 araw, pwede mo na bitawan yan. Hanggang ika-7 araw. Ngayon, simula bukas hanggang ngayon, huwag mo muna kakalasin yung ano ba tawag yan, saklay. Practicein mo muna siya. Makalipas ng 1 linggo, kalasin mo siya. Pag alam mo naman sa 3 araw, nakakalakad ka na at hindi mo na nadiinin, kumuha ka na lang ng isang kahoy, patpat o anumang kahoy na yung pantukod mo. Kasi umatras yung buto mo, importante, nagawa. Ginawa pa rin ang effort yan ng mga sikat na manggagamot. Yung nga lang, hindi niya nagawa yung ginawa natin. Magkakaiba kasi kaming taktika. Pero isa lang pinanggalingan ng kapakayahan namin. Kala ko magkasama kayo. Hindi pala. Ilan ba kayo magpapagamot? Anong sakit nyo? Tatlong buwan na akong, wala akong sipon, dry yung kumpoko. Kasi pinatutulog ko level hanggang 3 p.m. Mukhang may karga kayo eh. Kasi yung mga mata nyo maitim. Dito na po kami. Sige. Yung tubig nyo, 30 days yan ha. Kaya mo na ilapat yung paa nyo? Oo nga, nabubuhat niya nga yung saklay niya eh. Subukan mo kaya maglakad kuya, subukan mo lang na walang saklay. Ay hindi lahat yan ha. Yung isa lang, bawasan mo yung isa. Subukan mo. Naninibago pa. Sige, salamat. At least malaking pinagbago. Salamat din ha. Apo Andy, tanong ko lang po, may healing water po ba tayo mamaya? Wala. Nag-healing water na po kagabi sa Facebook page ko. Pumunta po kayo doon sa Facebook page ko. Sige te, patayin ko na to. Wala po. 2 kayo, anong sakit mo? Yung pala. Yung sa'yo, anong sakit mo? Likod dal. Sino susunod dyan? Anong sakit nyo? Ay, may stroke. Sino kasama nyo? Nanay mo siya? Kaya nanay mo siya. Nanay ka niya. Nanay mo siya. Anak mo siya. 2 lang kayo. Magkasama. Taga saan kayo? Taga Manawag pa kayo? Ayan nyo, pupunta rin ako doon. Balang araw. Magsisimba ako. Manawag. Tapusin ko na, patayin ko na to. Good morning po sa inyo. Watching from May Kaywayan, Bulacan. Thank you so much. Patayin ko na to ha.